Hi, friend. I'm Iya from the Philippines. And I'm Zell from Finland, and welcome to Hi Friend Podcast. We're two friends from two different countries sharing our own takes and opinions on Reddit stories. So grab a coffee, tea, or whatever keeps you sane, and let's dive in. Let's go. Okay, so our first story here is coming from r/Ako Ba Yung Gago 4 days ago. Title, Ako Ba Yung Gago, nireport ko yung attitude na JNT rider. So, may JNT rider na halos siya lagi nagde-deliver ng parcels namin. Napansin na namin na medyo mainit talaga ulo niya. Lagi siyang irritable the way he talks. Minsan parang ambastos like, hoy, agad ganon. May one time na paalis kami ng bahay, nire-ready lang yung car, magpa-park, tas bigla niyang pinokpok yung kotse as if tatakasan namin siya. Nasa harap lang naman yung bahay namin. Mind you, meron namang tao sa bahay. Pero kahit ganon, hinayaan na lang namin para iwas gulo. Fast forward to today, naglilinis and may expected akong delivery. Wala pa siyang text so hindi ako sure exact time. Usually kasi tumatawag lang siya pag nandyan na siya tapos parang gusto niya agad lalabas ka na. So ayun, tumawag siya. Palabas na sana ako kaso mali ako, kulang yung naihanda kong pera. Naghanap pa kami ng barya para eksaktong 171 and nagmamadali pa nga kami kasi alam naming mabilis siya mairita. Paglabas ko, nasa shade lang naman siya pero agad niyang sinabi na ang tagal-tagal ko raw lumabas. Na kanina pa siya doon. Even though wala pang 5 minutes since tumawag siya. Nagsorry ako and sinabi ko pa na coins yung bayad kuya, ganyan. Pagpasok ko sa loob, paalis na siya pero tuloy pa rin siya ng pagrereklamo habang paandar na yung tricycle niya. Honestly, gets ko naman na may mali sa part ko. Hindi naman namin sinasadya pero at the same time parang hindi rin okay na ganun lagi attitude niya. Nainis na yung partner ko so nireport namin siya. Then maya-maya bumalik siya. Kinausap kami. Humihingi ng favor na isulat daw namin yung letter to appeal the report plus copy ng ID. Biglang sobrang mahinahon na siya and nagsosorry. Sabi pa niya, sinabihan daw niya, manager niya na mababait kami. Wow, may pag-gaslight. Nabanggit niya rin daw sa manager niya na kaya matagal kasi baka raw nagbilang sila. Naisip daw niya yon pero nung kaharap kami, biglang di niya naisip na nagbilang pa kayo. Which made me think, kung ganun pala tingin niya sa amin, ba't ganun siya umasta before? Question mark. Sabi rin niya, matagal na raw siya nagde-deliver sa amin and may around 10k penalty daw yung report. Honestly, naawa ko kasi syempre may pamilya rin siya. Pero at the same time, hindi rin tama yung ugali niya. Even siya mismo umamin na marami na rin naiinis sa kanya at may nakaaway na siya dito sa village. Ayun naman pala. So now, Alam naman pala niya eh. diba? So now, conflicted ako. Parang nakakakonsensya yung report pero at the same time, pangatlo na tong pero at the same time. Dito parang needed din naman. Nakakaawa rin naman mga riders. So as much as possible, pag mabait, may tip. Pero yung ganyan, parang nakakawalang gana na rin. So, ako ba yung gago? Or, I don't know, it feels right and wrong at the same time. As someone na mabilis makonsensya, LOL. Also, kudos to JNT. Ang bilis ng customer service nila. Though, sana next time, anonymous yung ganitong reports. Yun. 10k talaga? Oo nga parang ang OA naman nun para sa first offense. Is it when you, yung, di ba pagka you're rating a service, rate mo yung judgment mo sa kanila. Is that when you get, or is it a separate reporting na nagkaroon sila ng fine for 10k? Parang separated. Hindi ko alam, parang parehas yata. I'd say tama lang yun. Kasi, hindi mo kasi mababago yung, behavior ng isang tao hanggat hindi mo sila kina-call out for it. At hanggat walang nangyayaring something drastic for them to make a change. So, sure, nakakaawa. But at the same time, he deserved it. Diba? Kung does it feel good if you would retract the report and just give a verbal, na lang, parang warning dun sa tao? Diba? And aware naman pala yung driver na ganun yung ugaling niya dun sa ibang mga tao. Tapos ganun pa rin siya makitungo, diba? So, I think this is the calling for him to change his attitude. Kasi maraming times na rin pala na ganun yung ginagawa niya. At kaya naman na pala niya maging mahinahon. So bakit hindi na lang ganun yung ginagawa niya, diba? In the first place. Kung hindi pa siya i-report, hindi pa siya magbabago. And kapag niretract nila yung report na yan, what's going to be the effect on the other person? Kasi it's, lang yan eh, 2 ways lang yan eh. Either, magbago talaga siya because nangyari sa kanya to, or that babalik lang siya sa dati niyang ugali. Ganun lang yung consequences niyan eh. True. Diba?
Kasi yung ibang mga tao hindi nagtatanda. Kailangan talaga drastic pa yung mangyari bago magtanda. So, yun. Let's see the comments. Sabi dito, Yeah. di ka gago sa pag-report nyo, OP. Huwag nyo bawiin kaya umaabuso mga ganyang rider kasi di nabibigyan ng penalty. Sabi ni OP, felt kinda guilty po but talked to my father about it. He said naman na it's okay for us to report him again if ever we encounter his attitude. Sabi ng isang commenter, may difference ang mabuting tao sa gaslighters. Yung mabuting tao, ibabalik sa'yo yung bait mo. Gaslighters will play the victim role pag na-call out, kagaguhan nila. Let's see. Another one. Di ka gago, alam niya na sobrang bait nyo, so ginagago niya pala kayo on purpose. Tsaka 10K penalty agad, that seems too severe of an escalation kung first time report sa kanya. I highly doubt na kayo lang nag-report sa kanya or sa hub na yun. Oo nga no. Oo nga. It is. Very Baka may nag-report severe. na before. Oo. Kaya naging 10K yung ano niya. Sabi ni OP. Actually, iniisip nga namin if kami lang din ba nag-report sa kanya since ang report ko is about his attitude and 10K penalty na agad. So, iisipin mo, parang minor penalty ba yun? May warning ba or suspension sa rider? Sabi niya, madami na rin siyang nakakaaway dito sa village, so parang di malabo. Sabi nung isang commenter, I'm pretty sure penalties like that are illegal and I'm also sure na ang penalties para sa reports na ganito is suspension. I think the guy is lying para maawa si OP. Sabi ni OP, hello, upon asking my partner, yung penalty daw po na yun para sa branch nila sa area, hindi. Sabi ng manager, could be a lie but I don't know. May pa-character development naman si Ryder ngayon. Since after the incident, siya pa rin nagde-deliver sa amin and mabait na rin nakikipag-usap unlike before. Kaya naman pala eh. Kaya naman pala magbago eh. Diba? Pero, there's a chance na hindi totoo yun sinasabi ng 10K. Unless, Para lang parang, konsensya yung ewan ko nag-report. kung gaano ka totoo naman yan. So, yun. Why? Why would the driver lie para sabihin 10K yung Sabi, di ba, penalty daw yun para sa branch nila sa area. Sabi ng manager. But, sabi ni OP, could be a lie, but I don't know. Tapos, sabi pa ng isang commenter, di ka gago, customer service trabaho nila, and delikadesa na rin naman. Kung ayaw mo ma-report, wag kang gago. Yung sa amin naman na regular, very accommodating. Yun tuloy, top siya sa region dahil sa accommodation niya sa amin. Speechless ako. So, inisip ko pa, paano? Why 10K? Ewan ko, hindi ko alam yung mga rules nila. Medyo hindi nagme-make sense na just for reporting rudeness is 10K agad yung fee. I don't know, or maybe hindi lang to yung first offense. Mas gusto pa bawi, no? No? Tipo. Parang kung ako yan, tapos, syempre kung alam ko na palagi kong makaka-encounter na merong magde-deliver sa bahay, parang, I wouldn't want the same experience all the time. True. So, one last comment here. Di ka gago. For me, dapat confidential yung ganyang report. In the first place, ang dapat lang ginawa ng management ay magbigay ng corrective action or disciplinary measure na hindi na dapat inilalabas kung sino ang nagreklamo. Sa totoo lang, na-burden pa yung nag-report. Imbes na protektahan, siya pa yung naipit. Nakakagigil tuloy. Parang dapat yung management ang i-report. LOL. Sabi ni OP. Exactly. Dapat talaga anonymous lang. Nag-report ka for your peace of mind, then biglang kukulitin ka ng ni-report mo. Para saan pa yung report, di ba? And yes, totoong naipit ka kasi isipin mo, magpapadala ka ba sa awa o sa tama? Heist. And also, ano mo rin yun eh, security, di ba? Kasi hindi mo alam, balikan ka, tapos ano pala, dahil sa galit, sa ginawa mong pag-report, di ba? Hindi mo naman masasabi ng mga tao ngayon. Oo, actually. So, may mali yung management nitong na to, sa part na yun. Very wrong. Pero, I mean, hindi mo rin naman... At least sana yung ginawa na lang nila, nag-reassign sila ng ibang tao. Or mag-shuffle kung one person per area yan. Shuffle it kung may conflict yung isa para hindi magkaroon ng same conflict yung nag-report, diba? If ayaw nilang let go ng magde-deliver. True. Para lang maiwasan yung clash nung nag-report versus sa na-report. I don't think that was handled very well by the management. Mukhang hindi. Mukhang hindi din talaga. So, ayun. Kasi nakakatakot din. Dapat talaga to Dapat talaga yan, anonymous talaga yan.
Oo, pero I do understand coming from a customer service background din na may mga instances talaga na dadating ka sa point na, alam mo yun, parang ubus ka na. Kasi nga hindi rin naman lahat ng customer mo is okay kausap. So, meron talagang mga nakakainis dyan, nakaka-frustrate. Pero, like, ano nga ba yun yung during sa training natin na each call, sa atin naman kasi calls nun. So, each call experience is different. So, hindi po pwedeng kung ano yung attitude mo dun sa previous na customer mo na galit ka, susunod na customer mo, dadalhin mo dun sa susunod at sa susunod at sa susunod, diba? Hindi dapat ganun. So, ayun. Especially if you're working sa customer service industry, yeah. industry. So, there. May kailangan magbago talaga kay Kuyang driver. And he did kind of deserve the punishment if he has to, pay a fine. It's gonna be his lesson moving forward. Maybe a better person if he wants to, para mag-continue yung kita niya sa trabaho niya, diba? There. Yep. Meron akong mga siguro na experience before na, very rare na maka-encounter ako ng asshole na, driver. Oo, ako din. Parang meron akong isa. Ko lang maalala. Laro? Para, inisip ko kung meron eh. Alam ko meron eh. Pero nakalimutan ko na. Okay. Pag naalala ko. Pag naalala. Sorry. Ano yung memory natin? Goldfish. Alright. Kung hindi nakasulat, hindi maaalala. Yeah, so that's our first story. Okay. So, second story is coming from r/ako ba yung gago 1 year ago. Title, ako ba yung gago, pinabalik ko sa HOA yung mga basura na tinambak sa amin ng kapitbahay. I live in a subdivision na may HOA. Pagbili mo ng bahay dito, automatic member ka at may fees and rules. Yung board dito, maasikaso kahit sa mga Karen at Ken na kapitbahay. Kailangan nga lang everything goes by the rules. Yung neighbor na tawagin nating si Ken, di ata nagbasa ng rules bago kumuha ng bahay dito. Ayaw magbayad ng 5K na joining fee. Ayaw magbayad ng 500 na monthly fees, which includes yung garbage collection, street lamps, pool and playgrounds, maintenance, etc. Kasi mahal na daw yung bayad nila sa Pag-ibig. Dahil di sila nagbayad ng joining fee at di nila binayaran yung monthly dues, di sila nakuhanan ng basura last week. Kasama yun. Ang solusyon niya doon ay itambak sa gilid ng bahay ko ang mga basura nila na parang maisabay sa garbage collection this week. About 4 to 6 large garbage bags, about 9 to 10 sako ng basura from the construction/repairs. Ang daming basura nito Nung kukunin na yung basura sa street namin, sabi sa akin, sobrang dami daw ng basura ng bahay ko. Kailangan ko daw mamili kung ano dadalhin nila, up to 4 garbage bags or 4 sako lang daw, tapos yung iba, babalikan na lang next week. Same limit. Pwede ko din daw bayaran ng extra yung pagkuha ng lahat ng basura. Extra 1,500 daw. Sabi ko, yung isang sako lang na hawak ko ang basura namin. Lumabas ako at tinuro sa akin ng garbage collectors yung tambak sa side ng bahay. Obviously, sabi ko, di yun akin. Nagalit pa ako kasi naka-black garbage bags lang. May mga leaks, mabaho, tapos yung isa, nakalkal na ng mga pusa. Di ko pinakuha sa garbage collectors basura nila. Pinahanap ko sa CCTVs kung sino nagdala, tapos sinabi ko sa HOA na ibalik sa kanya yung basura niya. Ang issue ngayon, since ang dami nila nabubulok na basura, ang baho sa street namin at nagagalit na din ibang neighbors. Ako sinisisi ni Ken kasi pwede ko naman daw ipadala yung mga basura nila kasabay nung akin, pero garapal/madamot daw ako. Wow. Ang sa akin, kasi kapag sinabi ko na sa akin yung basura nila, uugaliin nila na gawing basurahan tabi ng bahay namin. Ngayon pa lang, ang dami ko na pinalinis kasi ang baho nung leaks na galing sa basura nila. What more kung dadagdagan niya weekly ng 45 garbage bags sa bahay namin. Kanila pa lang over the limit na agad ako. Mabubulok basura nila sa side ng bahay namin or ako magbabayad ng extra. Pero yun na nga, dahil ayaw pa rin niya magbayad, nangangamoy ang street namin at potensyal na may kumalat na mga ipis sa daga. Mga kapitbahay namin, iba ay may mga extended families kaya umaabot din sila sa 4 bags per sako, limit per week. Ako, target kasi usually 1 sako lang basura dito sa bahay. And unit bahay ko, kaya may space sa side
street. Yung mga bahay nila ay nakaharap sa side ng bahay ko across the street. Yung kanila mga inner units kaya both side ay walls ng kapitbahay. Sa harap ng bahay nila, pwede itambak yung basura. Yung likod kasi pinapakonstruction nila para maging closed na kusina. So, ako ba yung gago dahil di ako nakisama and I didn't take the hit for their garbage para di mga moy dito sa street namin? No. May ang mahal tumira sa subdivision Oo nga, nila. diba? Ang daming fees. Ang At saka dami nga. ngayon ka lang narinig na merong limit pagdating sa collection ng garbage. Actually, ko lang din yun na siguro sa Pero mga kung- subdivisions. Hmm. Alam ko sa amin yata ngayon may ganun na rin eh. Kailangan nakasako talaga siya. Pero kung Or ganun, garbage bags may talaga. limit. Tapos nire-reprimand ka magbayad. I don't think gago ka for rejecting kung ano yung gustong gawin ng kapitbahay nila. Because At saka, hello, it's their 1.5. responsibility. Oo, ang laki Totoo. nun. Tapos Diba? ikaw ang sasagot. Sabihin mo dun sa Ken na yun na pinagbabayad ka. That's why you're rejecting yung proposal na mag-isabay na yung mga basura nila. Hindi kasi, hindi fair yun. Tama nga naman kasi yung, pero ang mahal lang mag-Diyos sa 500 monthly. True. So, super mahal niya. Ibig sabihin, tong subdivision na to, malaki-laking high-end siguro tong subdivision. Siguro. Pero kasi kung ganun, wala talaga. Kahit malaki yung binabayaran nila sa pag-ibig, diyan kayo kumuha ng bahay. Dapat Oo. din alam nyo yung mga monthly responsibilities dun sa subdivision. Hindi naman, basta nakabili ka ng bahay, wala ka nang babayaran sa subdivision. Pero super Correct. laki ng 500 per month. Kasi kami, binabayaran lang namin, hindi naman ganun kalaki. Mukhang ito kasi yung mga yung meron silang community pool. Garbage collection, street lamps, pool, and playgrounds, maintenance. Ganun. Ayun. Tama lang. So, sabi nung isang commenter dito, well, actually, pares naman tayo ng dito ng take, hindi siya gago. Kasi tama lang naman talaga yun. Na, bakit ka nga naman kasi maglalagay ng basura mo sa kapitbahay? Naalala ko na naman yung sa akin nun nung hindi pa napapagawa yung bahay, parang ginawang tambakan ng basura yung bahay namin dahil walang nakatira. So, 'di ba? Nakakaloka. Yung mga scrap nila ng mga kahoy, ganun, dun nila tinatapon, parang tangap, na parang lalamunin yun ng lupa, tas yung lupa na mag-a-absorb ng mga basura nila para hindi na makita the next month. Parang ganun. So, ayun. Anyway, sabi dito ng isang commenter, hindi ka gago. Ibalik mo yung basura to the rightful owner. Nagbabayad ka ng monthly due. Ika si Kuya Will. Sabi ng isa pa na commenter, tama, ilagay mo sa harap ng bahay nila kahit sumabog pa yan. Sabi ni OP. Nung nakita naman sa CCTV ng HOA na nilagay niya basura doon, pinadala sa mga guard yung basura pabalik sa bahay nila, saka kinausap siya ng board about sa garbage collection fees. Dinig ko na sinisigawan niya yung board members saka yung guards, pero sabi kasi nila na sa akin wag ako lumabas. Sila na daw bahala kaya nagstay lang ako sa loob from pagpunta ng mga guard sa kapag alis nilang lahat from that neighbor's house. Tapos, sabi nung isang commenter, need mo na siguro mag-invest sa sarili mong camera. Sabi ni OP, yeah, I'm getting someone to install it this week. Tinanong ko sa HOA kung pwedeng mag-CCTV sa side ng bahay. Dati kasi sa harap lang ng bahay pwede. Pwede naman daw basta adjust ko yung view para di kita yung mga properties nung hilera nila Manong Ken. From side ng house ko hanggang street view lang pwede. Alam mo, pwede So, nilang yan. paabutin sa barangay yan. It's nuisance. True. Sabi pa nung isa, kudos sa HOA nyo, OP, maasikaso sila. Sana magkaroon na ng resolution ng problem na yan. I can just imagine the feeling of frustration sa ganyang kapitbahay. Sabi ni OP, I edited the post for the full update. Unfortunately, ayaw niya talaga magbayad tapos naaabutan na siya ng cut-off sa payments this week kaya mukhang wala talagang winner sa street namin this week. Kanya-kanyang iwas, antot na lang for now. Ilagay nyo sa harap nila talaga yan para sila mismo yung first hand na maka-experience. True. Actually, may dalawang update siya dito eh. So, sabi, May
27, 2025, may date talaga. Update, maantot pa rin sa street namin. Ang sabi ng nakausap ko sa HOA, di pa rin daw binayaran ni Manong Ken yung joining fee. Nag-offer daw sila na pwede installments hanggang mabayaran lahat sa past due. Example, 5 installments yung joining fee, 1,000 per month, tapos 1,000 per month HOA's fee. 500 sa current month, 500 sa past due. Pinagmumura lang daw sila. Today is the cut-off date for the HOA fees for this week. Wednesday to Friday ang ikot ng garbage trucks, so di na naman sila makukuhanan ng basura. Next level na galit ng mga kahilera niya na bahay kasi sila pinaka-affected ng amoy. Sobrang init pa naman lately, tapos may mga kids sila na naka-summer vacation. There are worries about the kids' health. Ang sabi daw sa HOA ay ipababarangay na si Manong Ken saka magpa-file ng case against him sa HOA. Di ako kasama sa nagreklamo, so di ko alam lahat ng details. Ang sabi ng mga taga-maintenance, yung mga magmo-mower ng grass namin at naglilinis ng parks na nakausap ko, inofera na daw nila na sila magdadala ng mga sako ng basura sa dump site dito sa city namin. Pero syempre, kailangan ng bayad sa gas, saka pang merienda man lang dahil nila para sa pagod at paglilinis ng trike nila after. Pinagmumura lang din daw sila. Not sure kung magrereklamo din yung mga taga-maintenance sa barangay hall at HOA kasi hinagisan daw siya ng bote na babasagin. Di ko alam resolution dito kung ganito na nagmamatigas siya. Ayoko mag-volunteer ng bayad sa hakot ng maintenance kasi responsibility niya yun. Sana may mga taga-maintenance dito na i-update ako kasi ako nagbabayad sa kanila na mag-mower nung 3 bakanting units dito noon. One of them is yung sinalo na bahay nila Manong Ken. Kapag kasi hindi updated sa HOA fees, wala ding mower services. Pang merienda lang siningil nila sa akin to be fair. Sabi nila, update daw nila ako uli. Biniro ko na maamoy ko naman kapag nandito pa din basura nila Manong Ken by Friday. Sana talaga magka-action. In fairness kahit na nagbabayad sila talagang yung services naman. So mga siya, medyo high na subdivision. Tsaka either matanda, pangit ugali. Kapitbahay niya, na bago. Kaya nga So, update number 2. May 30, 2025. Nag-final offer na daw yung HOA na for the 500 monthly fee ng May. Kukunin na nila yung basura nila Manong Ken regardless kung ganun kadami kasi gusto lang nila na malinis na sa street. He still didn't pay. Nasa front borders ng bahay niya mga basura last I checked. I imagine yung space in between houses/gates. Doon niya sinandal mga basura tapos nakahilera papuntang street para fully open pa din gate nila for the kitchen reno. hindi ko ma-imagine na nakakain nila yung amoy dahil sa pride, sa stupidity. Anyway, pero hindi lang kung gumabot sa barangay, anong ginawa ng barangay? Paano? Hindi ko gets Sabi pa dito, napuno na yata yung kapitbahay namin na may kids in grade school kasi sa sobrang baho, di na makakain yung mga anak niya ng maayos at nag-start na magsuka. Oh my God. Ayun, kinuha niya mga basura bordering his house tapos pinaghagisan niya sa front door nila Manong Ken. Nireklamo daw yung hagis ng basura. Pero nireklamo na din si Manong Ken ng mga neighbors next to him with backing ng HOA board. Sana matapos na to. Papansin ko grabe na yung mga langaw namin dito. Pumapasok na din sa bahay namin yung malakas na amoy. Kumakapit na sa curtains yung baho. Kung ganun na kagrabe, paano pa yung may-ari ng basura, di ba? Oo. Tapos nagki-kitchen renovation na sila. Kaloka. Hindi sila doon pa nakatira yet. Nagre-reno pa lang. Pwede. Paano, sa bagay. Paano sila nagkaroon ng basura na mabulok Oo nga Wala ba silang ilong? Char. Wala silang pang-amoy? Squatter siguro sila nakatira dati. So, sanay na sila. Ganun. Baka sanay na sila sa ganung amoy. Dapat yan, aabot sa barangay yan. Yung mga ganyan. Yung wala tayong balita kung may barangay na nagpumunta sa nila. Hindi lang yan usaping homeowners. True. Kasi maraming ibang tao na na apektado. And health yung nagiging issue nitong problem na to. At ang sobrang tigas nitong may-ari ng bahay na yun. Kaya nga
Sabi pa dito, di ka gago, kapal ang mukha ng mga yan. Kahit talaga yung mga lumipat dito sa townhouse namin na bagong tayo, ayun, walang mga parking issue na naman. Nagpark sa harapan ng bakod namin yung sasakyan nila kahit meron ilang nakapost sa harap na no parking. Malapit na ako magpabarangay or MMDA diretso. Hahaha. Anyway, tama ginawa mo. Ibalik mo sa HOA yan at ipa-view lang CCTV to see the truth. Baka pwedeng maglagay ka ng sa end side ng unit mo para hindi talaga sila magtangka pa magtambak. Like mataas na kahoy o bakal, semento or malaking halaman siguro. Sabi ni OP. Yung mga basura ay pinatong nila sa plant boxes ko saka sa sidewalk. Wapakil si Manong kahit tinabunan niya ng mga basurang yung mga tanim ko na kalamansi, sili, pandan at lemongrass. Kawawa naman. Yung sa parking issue din, pero sa kabilang kapitbahay. Renters, 1 carport pero 4 yung sasakyan. Pinapark 2 car sa harap ng bahay ko plus 1 SUV sa side. Kaya siguro sa plant box nilagay ni Manong mga basura niya kasi nakapark yung isang sasakyan sa side namin. Ano ba yan? Ang daming issue. Same. Hindi. Na yan? Si OP Ibang yan? kapitbahay daw. Yung Kala ko si parking OP ba issue. yan? Sabi ng isang commenter. Actually, same commenter. Dapat gawa ng paraan yan ng HOA. What if itigil mo muna pagbabayad sa HOA hanggang masettle nila yan? Hayaan mo yung basurahan ni Manong dyan at tiis ka muna para magsilabasan mga nagrereklamo kapitbahay tas i-report din nila sa HOA kaya mapipilitan na lang sila umayos. Marami na yung nag-report. Kaya nga. Pero for a homeowner to pay a lot of fees na ganyan katataas, yung HOA talaga nila yung kailangan umaksyon dyan. Especially dapat ilapit nila sa barangay. I don't know kung may way pa ba i-evict yung homeowner by not paying monthly fees and yung joining fee. I don't know what's the possibility of getting evicted. Total, dahil binili nila yung bahay na yun. Oo nga Hindi ko sure. So, talaga to? Dapat talaga to nilalakad sa authorities. At saka, yung issue niya about, kasi parang sinabihan din niya si OP na, madamot ba yun? Parang may madamot part dito kasi, di nga siya, parang hindi pinapasama yung basura nila sa collection. Kaya siya sinasabihan na madamot. Kapal ang mukha niya, no? Alam mo, di ba niya alam na may extra yun? 1.5 nga yung extra. Buisit. Ayun nga, kaya nga dapat dito. Kaya nga dapat yun yung sinabi ni OP dun sa Manong Ken na kaya niya nire-reject is because may extrang bayad na malaki. And that it's not your responsibility. Kasi basura nila hindi mo basura. True. Sabi pa dito, di ka gago, kukuha-kuha sila ng bahay sa subdivision tapos di magbabayad ng HOA fees at mga abala ng ibang kapitbahay. Hindi mo problema na tanga sila at ayaw maglabas ng pera. If gusto nila maayos na serbisyo, then magbayad sila at hindi yung nakikiride sa benefits ng iba dahil may kakayanan sila magbayad. If walang pang extra for HOA fees, then move out sila. Kakapal ang mukha ng kapitbahay nyo na yan. Sabi ni OP, kaka-stress nga kasi nakasalo sila ng bahay, meaning nabayaran nila sa previous owners yung down payment at installments na nabayaran na before. Assume balance na lang ginawa nila. Nakapagbayad sila ng what I assume is at least 315K plus processing fees plus yung bayad sa pagre-renovate nila ng kusina at construction bond. Tapos 5K joining fee na one time lang plus 500 monthly, ang laking issue? Question mark. Nanggugulang lang yan. Pwede rin naubos na pera nila sa pagsalo ng house. Pero ano pa naman, huwag ka mo silang tanga at freeloader. Sabi ni OP, hindi pa rin sila nahahakutan ng basura and from what I heard from other neighbors, nagalit na daw talaga yung isang father ng grade school kids dito kasi nagsuka ng mga bata sa baho. Mainit kasi lately, grabe talaga singaw ng basura. Binigyan na sila Manong Ken ng final offer na kahit yung May lang na 500 bayaran niya and ipapakuha na basura nila. Nope, ayaw pa rin magbayad. Kinuha ng kapitbahay namin yung basura nila Manong Ken saka pinaghagisan niya sa front door nila Manong Ken. Nagkareklamahan na daw sa barangay. Ito rin yung sinabi niya kanina. Tapos, ano nangyari? Ano sinabi ng barangay? Ewan ko. Diba?
Wala nang ibang update eh. My God. Ayun. Medyo lulutang-lutang tayo this morning. Hindi hindi maganda yung ganyang kapitbahay. Dapat Hindi i-evict talaga. yan sila. Ayun, iniisip ko kung ano yung iniisip ko kanina kasi nakalimutan ko agad eh. Isulat mo nga kasi Hindi. pag may naisip ka at nagsasalita pa ako. Parang naisip ko tuloy. Kasi 'di ba pagka kumuha ka ng bahay sa mga building, it's not always going to be Parang naisip ko kasi kahit na house and lot yung bilin mo, may babayaran ka pa din ng monthly dues, mga ganyan. Kaya parang 'di ba sinasabi nila na hindi magandang investment na bumili ka ng bahay. Kasi oo nga, sa'yo nga yung bahay na pero parang kahit binayaran mo na yung bahay, mayroon ka pang babayaran still eh. Oo, same lang din naman yun pag bumili ka ng condo. Mas malaki pa nga sa condo eh. Oo. Inisip ko, what are the chances na bibili ka ng bahay, you own it, pero wala ka nang kailangang bayarang ibang bagay? Is it pag yung bahay na binili mo is outside subdivision area? Meron Pwede. din bang monthly fees? Meron din bang fees sa ibang lugar na hindi subdivision? And kung hindi siya subdivision, anong klaseng fees yun? Baka monthly amortization tsaka yung well, obviously. Tsaka Obviously, yung monthly amortization at amilyar government, na yun eh. I don't know. Separate naman yung, or bumili ka ng sarili mong lupa. I don't think you would have any other fees. Sarili mong lupa, Pero, tapos pinatayan mo ng bahay. Kahit na nabayaran mo na ng buo yung bahay, mayroon ka pa rin babayaran tax eh. Oo naman, syempre. Kahit Amilyar, naman nasa every year. subdivision ka. Yun nga, ibig sabihin, bukod sa binabayaran mo amilyar taxes sa government, tapos may babayaran ka pa rin sa kung saan ka nakatira. Kung may homeowner fees ka din. Parang ang hassle niya kung iisipin mo. Kasi maintenance ng buong subdivision din kasi yung binabayaran mo eh. So, like, guards, kung may guards dun. Tapos, ano pa ba? Yun nga yung sa kanila, yung cleanliness nung subdivision. So, Anyway, naisip ko lang. gala talaga. Ang Sa condo daming bayarin. Ang daming bayarin. Kahit, siguro kung renting ka, hindi sa'yo yung bahay, hindi mo nga sagot yun, pero, parang siguro, yung may monthly ka na binabayarang malaki na rin. hindi mo sagot yung mga basic stuff like cleanliness kasi sagot yun nung may-ari ng bahay. Pero, at the same time, you're just paying monthly fees to a property that you wouldn't own in the future. So, you're Wala just talagang paying and paying and paying. Para yung Basically. free, So, ayun. Naisip ko lang parang ang excessive niya. Bumili ka ng bahay. Siyempre, marami ka ng binayarang fees doon. And you still have to pay the government for owning a house. Kind of feels excessive. Thought ko lang. Hindi ko lang masyadong naiisip kasi laging covered yung namin, yung bahay namin ng parents ko. Pero, if you think about it, ang excessive nga. Bumili ka na ng bahay, nastusan mo na ng bongga. Tapos magbabayad ka pa rin sa government for owning a house. Yeah. Sumakit ulo ko. Na-stress ka. Sa dami ng bayaran. Oo. Oo. Kalok. Anyway. Well, wala nang libre ngayon aside from breathing. Hangin na lang ang libre. Dinudumihan Kasi pa, tubig, hindi libre. Ay, nako. Buhay. Hindi rin libre kung kailangan mo ng kolektor ng basura. Hindi libre yung malinis na hangin. True. Diba? Mga ano pa bang mga libre ngayon? I don't know. Freedom of speech? Charing. Kaloka. Pero hindi rin eh, kasi, I mean, especially if you're, depende din, may limit pa rin dun. Sa freedom of speech. Kasi you may offend somebody eh. Or, di ba, or you say something na makaso ka pa for defamation or something. So, hindi pa rin. Hindi pa din. May limit pa din. So, breathing na lang talaga. Charot. Hindi nga din libre because
You need to pay for garbage collectors para malinis yung hangin mo. Well, kagagawa naman kasi yun ng ibang tao. So, ayun. Anything more? Wala naman na for this story. Prepares lang din naman sila. So, yun. Put nyo na sa City Hall yan. Pabarangay nyo na kasi walang nangyayari at the HOA level. So, dapat talaga may intervention na ng barangay. Yeah. Next story. Yep. Okay. Next story. Alright. Last story is also coming from r/ako ba yung gago. So, this is 3 months ago. Title, Ako ba yung gago? Tinanong ko yung friend ko kung wala ba siyang pera sa GC namin. I have this friend na kapag lalabas kaming dalawa or iinom, matik ako lagi yung sasagot ng lahat. Tipong di na siya nagdadala ng wallet niya. Wow. Minsan kapag kakain kami, bigla na lang dadating boyfriend niya. Tapos kapag bayaran na, biglang deadma, kunwari busy sa phone. Kanina sa GC, nandun din yung boyfriend niya. Nagkayaan, magkita, tapos si friend sabay sabi, tara libre ni madam, name ko. Kahit wala naman akong sinasabi. Nag-reply ako ng, ayos wala ka pa ding pera hanggang ngayon. Pero sinin lang niya tapos naghaha-react yung mga nasa GC. Just to add, buong 2025 hindi ako nakipagkita sa kanya kasi default na sa kanya na dapat ako lagi yung sasagot ng gala/food. Di pa din nakakaramdam si ante, puro reject ko mga invite niya. Ako ba yung gago kasi napahiya siya sa GC niya? Pakiramdam ko kasi natitake advantage na ako and I want to build my boundaries. Actually, onting update dito. Hindi siya sumasagot dun sa reply ko pero naghaha-react din siya. To be honest, ang daming beses na to nangyayari. Minsan magyayaya siya tapos kapag nag-G ako, sasabihin niya, sige sunduin mo ko kahit pares naman kaming may kotse. There was a time I was really drunk at alam nila ng boyfriend niya password ng phone ko cause sa phone ko nagsa-sound trip ang mga kupal. As in COOPAL. Nag-order sa Grab gamit yung link credit card ko. Since last year, MIA na ako sa mga invites niya at mas gumaan buhay ko. Hahaha. Thanks to everyone na nag-advise and sa mga nakarelate din. Grabe, kapal naman ang mukha nitong friend. Friend mo yan? My God. I don't think you're really friends. You should consider changing friends. Oo. Because this is not a friend. Isipin mo, ang kapal ng mukha nag-order sa Grab gamit yung link ng credit card niya. Ano yan? That's really, below the belt yung ganyang actions. Diba? You don't Take mo pa yung keep jowa those, you don't keep those kind of people as for friendship. Kasi parang, hindi ka naman tinatatong friend Ginagawa kang wallet. Sugar mommy. Nakakasara yung mga ganyan. Dapat hindi True. mo nga tinotolerate yung mga ganong klaseng friend. Yeah, it's 2026. We should consider changing friends. Huwag na tayong magpa-take advantage. Charot. I don't even think the year matters. Kaya sabi ko, charot Wala lang. So, yun. Anyway, sabi dito, di ka gago, hahaha, pero natitake advantage ka talaga, sabi ni OP. Oo, kaya noong 2025, hindi na talaga ako nagpakita kahit 10 minutes away lang kami. Mauna pa yan siya mag-post sa IG ng kinakain namin. Kaloko, no? So much of a freeloader. Totoo. Sabi pa nung isa, di ka gago. Tama lang yan kung wala ka nang nakukuhang positive sa kanya, kahit positive vibes lang. Tapos ikaw pa magbabayad. Tama lang i-call out, hahaha. May mga kaibigan rin ako dati na pagkasama, matik nililibre ko, pero ako kasi nag-o-offer naman lagi. Tapos lagi rin sila bumabawi in other ways like emotional support. Lagi ko sila nakakausap about anything kasi nakikinig sila at nagbibigay ng advice. So, bawi lang dapat kung totoong kaibigan. And never rin sila yung palibre naman. Talagang matik lang na nagdadala ako ng mga food and drinks pag pumupunta ako sa kanila. So, anong value nitong friend na to sa'yo, diba? True. Ang question dyan. Kung sabihin na natin na nagiging wallet ka sa paningin nila. Sa'yo ba, meron ba silang balik na something valuable to you? And I think that would be your basis of assessing the situation. Do you wanna keep this friendship or not? Kasi kung wala namang value sila added to your life, then maybe you need to always keep that boundary. Pero I don't think gago ka for calling them out. Because they had it coming. True. They should have it coming. Kasi ganun siya sa ganun siya sa buhay mo Totoo. May nag-comment dito. Sabi, di ka gago. Ganyan din ex-tropa namin. Kala mo di nagtatrabaho, laging nakaasa.
Nagtampo siya sa amin for some petty reason. Nung nag-reach out ako, sabi niya, di na ako magtatampo kung ililibre niyo ako. Sinagot ko talaga ng, magtampo ka na lang ulit. Ayun, mag-1 year na kaming di nag-uusap after that. Hahaha. Sometimes kailangan marinig ng Oo. ng tao mismo eh. Kahit pabiro lang. Kaya ako, di ba, pagka meron akong gustong sabihin na alam ko naman totoo, dinadaan ko lagi sa biro. Yeah, so yun. Para lang maitawid ko across yung yung mensahe ko. Dinadaan ko sa biro. Ayan. True. Yes. Sabi pa dito, actually ibang take nito, sabi niya, gago ka because you could have handled it like a grown adult and talked to her in private na hindi mo gusto yung pagiging freeloader niya nung una pa lang na napansin mo. Pwede mo rin na tanggihan na lang or sabihin na, hindi ko libre kayo naman. You chose to keep it in, tapos nung sumabog ka na, pinahiya mo. Sayang friendship nyo if it was real. Sabi ni OP, I don't know if it was a real friendship. I found out din she talks shit about me katulad ng ginagawa niya sa iba and kinukwento niya sa iba mga nasishare ko sa kanya. Hindi ko na din nire-replyan since last year pero nung nakita niya sa GC nag-respond ako, ayun, agad bungad niya. Not my loss anymore. Pass sa palamunin na plastic. So, May ganun pa pala eh. Oh. See? It's not adding value to your life. It's adding more chaos. True. So, don't keep it anymore. Not a real friendship. Oh, that I think is the last straw. So no, you're not gago pa rin for me for Yep. doing that. Especially if wala namang added value sa buhay mo yung friendship niyo. Yeah, I mean, lahat naman may kanya-kanyang ways on how they handle yung situation. Pwede mong i-confront if that's your way of handling things. Pwede din namang i-cut off mo na kung wala ka naman talaga nakikitang value dun sa relationship eh. Sometimes it's just way easier or worth it to just cut off people na hindi naman nagbibigay ng maganda sa buhay mo, 'di ba? Kung puro ganyan lang din naman, why also waste your time asking the other person or telling her that, hey, you're doing something wrong, I didn't appreciate this thing and that. I mean, if you still value the friendship, I would say go for it. Pero kung hindi rin naman talaga worth it, then I don't think it's worth your time to be having that kind of conversation pa. If the end goal is cutting off the other person din naman. So, Buti sana kung sa kapalit nung lahat nung panglilibre mo sa kanya, ibigyan kanya ng magagandang payo, may natututunan ka sa kanya, or kasangga mo siya kapag you are in trouble. Kasi kung wala namang ganong value, kahit vibes man lang nga, sabi nga nung kanina, kahit good vibes lang, sana nabibigyan kanya, then okay lang na libre-libre mo siya, hindi mo kailangang na singilin or okay lang. Laging ikaw yung nanlilibre. Kung may value naman na gano'n na binibigay sa'yo yung friend mo. Pero kung wala, then maybe it's time to assess kung is it worth keeping that friendship. saka isa pa, pati ba yung boyfriend niya, nilibre ni OP. Ano? Kasi Ang diba, lala sabi nun. dumating daw yung boyfriend tapos nung bayaran na Ang lala nung ganun, kung ako yung boyfriend, mahihiya ako eh. Totoo. So, dalawa na silang freeloader. Kaloka. Oo. Wala kang panggastos sa jowa mo? Nagpapalibre kayo sa iba? Diba? Nakakatawa yung mga ganung tao. Hindi ko talaga magets. Meron pa isa dito, sabi nung commenter. Di ka gago, kapal na mukha, hahaha. Naalala ko yung classmate namin dati, inaya kami sa Starbucks, tapos kami pa sumagot ng drink niya kasi wala daw siyang pera. Bakit ka nagyaya? Ibang level yung kapal na mukha naman nito. Yaya ko, wala ka naman palang pera. Sabi ni OP, nag-reply siya dito, sabi niya, ganyan din yung friend ko, magaya tapos wala daw siyang dalang wallet bigla, LOL. Sana sinabi niya rin, wala rin akong wallet, ang gagawin natin pares tayong dalawang walang wallet. Hindi rin hindi rin maganda yung pagka mag-aaya ka, pero ikaw mismong nag-aya, walang pang-cover sa sarili mong gastos eh. Mahirap yung ganun. I mean, we get it na it's not always about money. If that friendship has some sort of value, not just monetary, then it may be good spend of your time to call out the person and discuss kung ano yung mali. Pero kung 'di ba, kung wala naman talaga siyang value na bibigay na maganda sa buhay mo, then it might be a waste of breath True. trying to correct the situation. Totoo. So, yun. So, you choose your evil. Yeah.
Hindi yan friend. Hindi friend yan si friend. Hindi mo Mm-mm. friend. I-FO mo na. Tapos, ito last comment na babasahin ko. Low-key, gago ka sa part na tinolerate mo na i-take advantage ka ng tao. May issue ka pala sa una pa lang, sana kinausap mo na and pinagbayad mo sa mga ininom or kinain niya dahil hindi yung pinatagal mo pa. I don't know why hinahayaan mo pero baka gusto mo mag-please ng tao kaya ganun. Anyway, dapat lesson learned na sa'yo yan and sa kanya. LOL. Nasisi ka bang people pleaser na? Sabi ng isang commenter, kasalanan pa din ni OP, hindi na nga nakipagkita buong 2025. Can we stop victim blaming in the big 26? Crying emoji. The year doesn't matter nga. Nakakaloka to. Sabi nung nag-reply dito yung commenter, sabi, victim blaming? I'm just telling the truth. LOL. Parehas lang silang gago nung friend niya, but okay. Tapos yung ganyang emoji. Tapos nag-reply din yung isa pa. Who's the bigger gago? Kung bago another silang commenter. dalawa. Sige. Sorry. Parehas naman tayo na nagbasa, pero bakit hindi mo na-gets? May selective reading ka ba? Sila na yung nag-aaway. Sila na Cool. Parang lalanan na. Ikaw na yung nagrabyado. Ikaw pa yung nasisi. People pleaser pa. People pleaser pa tuloy yung dating mo. Iba-iba talaga Dahil yung lang- take ng mga tao. Dahil lang you were the one capable na manglibre ng person. Di ibig sabihin, abusaduhin mo na sila kung ganun sila. It's not always because they want to please people. Syempre, nakikisama tayo sa mga tao eh. And not just pakikisama, you're just being nice. Diba? If you're treating your friend sa kung nasan man kayo, restaurant, whatever. So, you're basically just being nice. So, ayun. And hindi naman yun parang signal for the other person to take advantage of you, diba? Ano talaga ang buhay. May mga nagtataken advantage. May mga nagtitake advantage. So, it's for us to tell kung we are already being taken advantage of. True. Yep. So, that is for our last story. So, that is it. Okay. Yes. Let's wrap things up. So, that's it for today's Reddit stories. If you enjoy hanging out with us, don't forget to like, subscribe, or hit the bell so you won't miss the next round of our Reddit stories. Got your own story? Drop it in the comments or send it to us, and we might just read it on our next episode. So, Until next time, stay warm, stay tropical, and as always, bye, friend. friend.